dito sa San Rafael, Cararaya, Naga City, EJFS na yan! Hello! Hello people of Naga City! Welcome back sa aming episode. Kasama pa rin ang nag-iisang JFS Metals and Services, your one and only car chunk surprise packages in Bicol Region. And today, makakasama ninyo ang nag-iisa ninyong sweet surprise ambassadors. This is your host, Mitch. Kasama pa rin sa pagdadala ng sorpresa at saya sa amang dako ng Bicolandia. And today, nandito tayo ngayon sa Naga City. Papunta tayo sa Barangay Cararaya, Naga City para sorpresahin ng isang napakaswerteng dalaga na magse-celebrate ng kanyang birthday. And I know na excited na siyang ma-receive ang mga regalo and packages na ibibigay natin sa kanya. Pero ano kaya ang mga regalo and packages na yan? Alamin natin yan in 3, 2, 1, let's go! So mga ka-JFS, as you can see, ang ating car trunk motif today is color pink. Syempre ayan. And syempre hindi lang yan ang ating pasabog mamaya dahil bibigyan rin natin siya ng customized cake. Makikita rin natin dito na meron tayong car trunk message na babasahin natin maya-maya lamang. And of course, ang ating teddy bear na napakalaki and color pink din. And last but not the least, ang ating bouquet na talaga naman yan ay worth of 5,000 pesos. So all of these items and all of these gifts, marireceive po yan ng ating baby girl na magsa-celebrate ng kanyang birthday. And that's all for today. Want to know more about our packages and want to be one of our car trunk surprises clients? Wag na po kayong mag-atubili na mag-message sa aming social media accounts. Meron po kaming Facebook, Instagram, and YouTube channel at JFS Metals and Services. Dahil sa JFS Metals and Services, talaga namang quality services ang ibibigay namin sa inyo. It's more fun in JFS. Kaya huwag na natin patagalin pa. Naka-excited na ako mag-surprise dahil weekend ngayon in 3, 2, 1, pumunta na tayo sa Cararayan, Naga City, arat na! Kasalukuyan na po kami, nandito na kami sa San Rafael, Cararayan, Naga City para sorpresahin si Miss Angel para sa kanyang 18th birthday. So ayan, naririnig na natin na meron na tayong naririnig na video kaya simbolo na tayo ay malapit na sa kanilang bahay. So ano pang inaantay natin? Ayan, shout out sa mga taga San Rafael, Cararaya, Naga City. Huwag na wag po ninyong kakaligtaan at huwag na wag po ninyong kalimutan na mag-subscribe sa aming YouTube channel at mag-like ng aming Facebook account and Instagram at JFS Metals and Services. So ano pa pong inaantay natin? Let's go na po in 3, 2, 1! Arat na! I am the marketing staff po. Marketing assistant po ako ng Shein. Bali po nabalitaan namin na birthday mo ngayon. Birthday mo po ba ngayon, ma'am? Yes po. Dahil medyo mainit po kasi naririnig mo ba ako? Dahil po birthday mo ngayon, ma'am, meron kami mga dalang nitong product ng Shein. So ipapresent po namin sa inyo kung magustuhan niyo po ito, ma'am. So okay lang po ba? Kayo po ba si Ma'am Angelica Galisio? Okay lang po ba? Meron po kami dito at least 20 pieces pero ma'am, meron po shipping dito kasi galing po kami sa kailangan po namin mga 2,000 pesos sa shipping. Okay na po ba sa yes po. Okay na po ba sa mga kasama ninyo na tayo shipping na babayaran kasi ito na Bawa!
Ano ba? May shipping fee na. Mga items po pala siya kasi nalaman mo birthday na at mahilig po siya sa Shein. Ako po as marketing assistant, nagano po kami ng mga prospect namin ng mga pwede mo client. Ngayon po meron kami mga dalang item dito. Shipping fee na lang po yung hinihingi namin 16,000. Forget mo. Balik na lang. Sayang naman po, ma'am. Sayang naman po, malay niyo po gawin namin itong ambassadors na po. Alam niyo po ba ang sinabi? Ay, mga dami. Ay, wow, talaga. So, paano po yun, ma'am? Kahit po i-Gcash yun na lang sa amin para at least makapunta na po mga Okay, ma'am, ito na po yung mga items namin. 20 pieces of Shein products. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Mother, dito ka po. Ayan. Bigyan po natin yung tubig si Mother. Ayan. Bigyan po natin yung tubig si Mother. So, bago pa, happy birthday, Lola! So, bago ang lahat, Ma'am Angelica po. Ano po ba yung nickname mo? Angel. Ma'am Angel. So, ayan, hello po sa inyong lahat ng mga taga-Kararayan. Ayan. So, ibigay po natin ang moments muna kay Angel. Ayan. Para marinig po sa ating video, mapapanood niyo po ito sa ABS-CBN. Pwede po bang ibigay muna natin ang moments kay Angel? Ayan, maraming salamat po. So, Angel, ilang taon ka na po? 18 po. 18. So, ngayon po ay debut niya. Bago natin siya batiin ang happy birthday, palakpakan muna natin si Angel. Angel, alam niyo ba kung kanino po galing lahat ng ito? Hint lang po. Kanino po? To mother. Kay Mother! Tama ba? Yes, tamang-tama galing kay Mother. Palakpakan rin natin si Mother. Ano po pong pangalan ni Mother? Erlinda. Yan, aka Mommy Midnight. Ayan. So, Mother, Lola, kumusta po kayo? Okay lang. Parang si Mother ang may birthday, siya yung naiyak. Mother, galing po ba ng Shein ang damit mo? Wow, talaga naman, baka naman Shein. Yes. Mother, ilang taon ka na po? 69. 69. Hindi ka, Mother, nagbibiro. 69 ka talaga. Naku, si Mother parang 20 lang. 2 years lang ang agwat nilang dalawa. So, Ma'am Angie, tingin ka po sa likod. Ayan. Ma'am Angie, meron ka pong marireceive na customized cake. Surprise yan. Hindi ko makikita, mamaya mo yung nakikita. Napakalaking stuffed toy. Message na babasahin natin mamaya at kunin ko lang po ang ating and sabihin natin lahat, wow! Sabihin natin lahat, sana all. Sana all. Lakasan natin, sana all. Sana all. At syempre naman, Angie, dahil balita namin ikaw ang reyna ng Shein, ikaw talaga ang reyna dahil birthday mo ngayon. Nalagyan natin ikaw na napakaganda. Oops! Tama-tama ang damit ni Ma'am, pink na pink, and ang ating motive ngayon ay pink. So Ma'am, meron na ako nakikita mga bisita dito. Meron po bang handaan sa inyo? Meron po. Wow! So dahil merong handaan sa inyo, Ma'am, meron ka bang message sa mga bisita mo ngayon? Gusto ko lang po magpasalamat sa Indo, sa gabos na nagdigdi, and sa mga antiyong ko po na nagtarabang magluto. And syempre po sa mga barkada ko, na nagdigdi pa po daw ararayo po, mga taga-hararayo po po sindang. And sa mga taga-digdi po, thank you din po sa pagdigdi nito. And sa mama ko po, thank you. Oh, thank you. Ayan. So, medyo emotional si Lola.
Syempre dahil nakikita natin na kaya siya umiiyak kasi wala siyang shot. Nag-joke lang yun si Mami. Joke lang yun. Mami, ay tanong lang po. Meron ka po message siya sa'yo. Magpakabait lang siya at mag-aral lang mabuti. Yes. Ilang grade? Anong grade na ba ngayon? Grade 1. Saan siya nag-aaral? Sa Kamhay. Shout out sa mga taga-Kamhay dyan. Ayan. So, sino ba yung advisor mo? Sir Chris po. Ay, shout out natin sa Sir Chris. Shout out sa Sir Chris. Hi, Sir Chris! Ipasa mo ako! Ipasa mo si Angie. Ilan po? Iba tayo. Ilan kayo magkakataon? Only child. Only child. Medyo curious lang ako sa mga only child. Ano ba yung feeling pag only child ka? Minsan po, happy kasi yan, nakukuha mo si gusto mo, but din po, minsan sad kasi sulo ka lang, wala kang kasama. Tama, totoo yan. Kaya blessed siguro siya sa mga kaibigan. Marami ka ba? Yes po, ayan po. Talaga naman. Very supportive ang mga friends. Kasi pag solo child, kailangan mo ng makakausap-usap at nandiyan ang mga friends. So Lola, ang tanong ko lang po, ikaw na po ba nagpalaki kay Angie? Opo, kami naman magkasama. Kayo na po. Ilang taon niyo po siya sinimulan na alagaan? Ako lagat Yes po. Ikaw po ba ay mother ni Ma'am Minday? Ng papa niya po. Ano po? Okay po. Nanay, maraming salamat po sa pag-aalaga mo. Ano po kay Angie? Maliban po kay Lola, meron ka pa bang ibang kasama sa bahay? Kami lang po dalawa. Hindi lang si mama ba? Kayo lang na dalawa sa May bahay. anak akong isa, kaya lang nandoon. Nasa ibang bahay na, pero malapit lang. Okay. So, ayan. Meron ka pa bang karagdagang mensahe sa nanay mo? Mama, thank you. Dahil ko in-expect na may para sa kanya. Akala ko mayo pang surprise. Wala lang ka blush. Wala yung tissue or panyo. Ako nag-hipit, napayag ko. Maya akong kwarta. Natutuwa ako kay Mami. Natutuwa ako kay Mami. Mami, para meron ka naman pang jump practice, hawakan niyo na lang ako. So, Angie, hindi at lang ang layo mo kay mama mo, para maipadama niya ang kanyang pagmamahal. So, meron ditong kaunting mensahe ang iyong nanay. At napakinggan natin ito. At bago ko basahin ito, children, quiet muna tayo, children. Okay, babasahin muna natin ito. Okay? Very good. Very nice. Okay? It's hard to imagine my little girl, English. It's hard to imagine a little girl growing up so fast. But I think you are more beautiful and attractive than me. Be a very confident girl toward life. It will help you to see all the positive and negative aspects of the world. You are an amazing person, the way you treat everyone. Because you are my only sweetheart, especially to God. Always save the smile on your lips and make the world happiest person. And lagi ka, basta tuloy lang ang buhay kahit wala ako sa tabi mo. And ang papa mo, kung nasaan man siya, alam mo, lagi siyang nakabantay sa'yo. He is very happy and proud sa'yo, papa. Basta huwag kalimutan mga promises natin sa isa't isa. May tiwala ako sa iyo, Kaki. Alam mo yan. Kaya nandito ako sa malayo para sa iyo. Para sa iyo ang lahat ng ito. Happy birthday, Kaki ko. I love you so much and I miss you, Kaki. So, natatouch siya si Angie. So, Angie, nag-message sa'yo si mama mo. Meron ka bang response sa message mo? Ano po, thank you, Mama. And promise ko din sa iyo mo matapos ako pagklase ko. And dahil ko na raw tiwalang tinawag sa mo.
Okay, so Kaki, nabanggit ni mama mo dito na si papa mo kahit wala sa pag alam niyang proud na proud siya sa'yo. Okay lang ba tanongin namin? Nasaan ba si papa? Last 3 years ago. So, kahit alam naman natin kahit nasa langit na siya, hindi mo na siya kasama ngayon, physically, pero alam natin na nandyan siya lagi nakabantay sa'yo. Okay, Kaki? Bakit ba Kaki ang tawag ni mami sa'yo? Aki po means anak. Kasi Ah, pinakute term. okay. Kaki. Kaya naman pala. Ikaw po ba, Lola, may tawag ka po ba sa kanya? Ano lang po? Baby. Sana all baby. Pag nagalit, andito. Okay. Pag mabuting pag mabait yung baby. Pag magalit, Angelica. Tumataas ba, mami, ang boses mo? Pag may galit ko? Hindi naman, mami. Oo, mami, kasi baka ang wrinkles natin dumami. Oo, baka, mami, ang 100 na white hair mo maging 101. Ano na ito? So, ayan po mga ka-JFS, shoutout naman po sa lahat ng kasama natin ngayong hapon sa paligid. Ayan, hello po sa inyong lahat. Bandilio family. Banilo family. Ano po ba last name ni mother? Ocampo family. Hello po sa inyong lahat. At sa mga taga-Kamhay dyan. Hello! Shoutout sa mga taga-Kamhay. May mga kilala akong teachers na taga-Kamhay. Hello sa inyong lahat. And ngayon mga ka-JFS and people of the Bicolandia, hindi pa tayo tapos. Dahil sa pagbabalik natin, nandito na tayo sa most exciting part. Kakantahan na natin si Angie ng happy birthday and syempre i-blow niya ang kanyang napakagandang cake. Kaya magbabalik kami sa ilang saglit lamang. And we're back mga ka-JFS. Kasama pa rin si Miss Angelica Vanillo. I'm sorry, aka Angel. Syempre, ngayon kasama natin ang mga mahal mo sa buhay at mga kaibigan mo, ang iyong lola. One of the special day ni Miss Angie, kaya naman wag natin itong patagilin pa. Gawin natin na memorable ang araw na ito kay Angie. Kantahan natin siya ng happy birthday. At Angie, after that, i-blow mo ang iyong candle kasama ng iyong wish. In 3, 2, 1, break it down. Happy birthday to you. Happy birthday to Bigyan niyo naman ng energy. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! And one more time. Happy birthday to you! Louder. Happy birthday to you! Another one. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! And there you have it. There you go! Happy birthday! Sabihin po natin, sabay-sabay po natin isigaw ang Happy Birthday, Angel! Happy birthday, Angel! Louder! 1, 2, 3, go! Happy birthday, Angel! And palakpakan! Sabay kasamang sigawan! Alright! Maraming salamat at nauto ko na lang. So thank you so much po sa Miss Angel. Maraming salamat po. Sana napasaya ka po namin. Napasaya ka po ba namin? Yes. So thank you so much po, Ma'am Minday, sa pagtitiwala po sa JFS Petals and Services. Sana po ay na-provide po namin ang inihiling po ninyong surprise sa iyong anak. Thank you so much po sa pagtitiwala. At sa mga nais pang magpabook, yung mga magbibibu, yung mga magbi-birthday, magsa-celebrate ng anniversary, magpo-propose, ano pang inaantay ninyo? Magpabook na kayo sa JFS Petals and Services. Kasama ninyo nag-isang sweet surprise ang Master Best Host Mitch! Kaya naman Happy birthday, inaantay natin. Angel! Ayun,